Good morning! Happy Sunday! Good morning, Poknat! Good morning, doggies! Ayan. Ready lang sila para ano. Oh my, so labo na ng cam. Tikas kasi ng ulo ko eh. Sabi na wag na munang gamitin. Morning, guys! Ayan. Lalabas lang ni Daddy yung mga dogs. Tapos, punta na akong ano, Don Carlos. Madaming gagawin eh. Mag-sort ng mga product. Tapos, makapagsimba mamaya kasi palaspas eh. Hello, Groot. Good morning, Grootin. Good morning, guys. Nilagad na kami, guys, ni Daddy. Good morning. Punta ka na, dali na. Para matalian ka na. Punta ka na. Ay. Ayoko nga eh. Punta ka na doon. Para malagay na yung harness mo. Dali na. Pugi. Yung. Ay, grabe naman. Parang, Yawag mo eh. Pugi. Yung. Ay. Maggie. Good morning, Maggie. Ayan si Maggie. Ayaw ma-focus. Ayan na natin. Aray ko! Yung. Ay! Ito, ano talaga ito eh. Napaka taas ng energy. Halina kayo, bigyan ko kayo ng ano. Ito pala mga pinamili namin kahapon para sa kanila. Ayan, yung dog food. Yung isa na ito kagabi, mataas na ubos nila. Ayan. Dog food na muna ulit sila ngayon, Daddy ah. Mamaya ako magluluto. Tapos ito, cookie treat. Sino gusto? 365. Wait lang. Huwag kang tumalon-talon dyan yung milk flavor. Ikaw, Maggie. Yan. Tapos, ito pa. Mga treats lang din. Ayan, beef flavor, lamb flavor. Tapos, ito yung ano, pangngal-ngal nila. Pag makulit. Tapos, Walkies, Fit Bites. Ayan. And then, ito sa ano, sa isda. Diba? Ang daming pinagkakagastusan. Puro alaga. Ayan. Tapos, bacon. Hindi, natutuwa naman kasi kami guys sa mga ano, sa mga pet. Diba? Aminin natin kahit na medyo gumagastos tayo sa kanila, pero ibang saya yung nabibigay nila compare sa, diba, wala tayong pets. Ayun, kahit na isda pa yan, tignan mo lang sila lumalangwilang na si Froggy, mahilig din sa isda. Hindi kumakain hindi naman siya hindi kumakain. Hindi mahilig sa ano, sa isdang pagkain, pero sa isdang alaga, naku, kahit maghapon siyang nakaupo dyan, tititigan niya lang yan. Kaya niya, nakaka-relieve daw ng stress. So, ayan. Ano naman niya pahirapan? Ano yan, Groot? Tumayo ka na, Groot. Ayaw. Oh, sige, hindi ka. Wait lang. Oh. Dali na. Ayaw na. Huwag na. Lagay na harness. Dali na. Tayo mag-map at may kumalat na naman na sprinkle. Paknit. Bilis na, bubuksan ko na yung pinto. Sige. Actually guys, umiihi naman sila. Diyan na sa CR talaga. Kaso, sino na naman kayang hindi umabot dito? Diyos ko, Paknit. Ano mo na lang ng konti. Hakbang mo na lang ng konti. Yung ano mo eh. Yung paa mo, hindi mo pa na-shoot. Tapos binubusan ko na lang yan ng may sabon. Tapos sa gabi, yun ng Misonrox. So, ayun. Pero mapinarin natin ngayon. Hintay lang namin si Daddy makabalik. So kami mag-breakfast. Ayan, pero ano lang kami ngayon? Tawag doon. Wala, so ko ba ko ilalagay? Shinramen lang siguro. At kailangan ko na umalis agad. Kabalalaglag mo. Ay!
Wait lang. Nakataas sa ano? Sa... Upuan. Ala, inaabot niya yung pig. Inaabot. Aliw na aliw sila doon sa ano. Sa bago nilang toy. Yung baboy. Ayan. Naghilamos ka na ba, iho? Naghilamos ka na. Ako mamaya eh. Sus! Ayan, hindi siya sama sa Don Carlos. Ako lang pupunta ngayon. Hello guys! It's 10 PM na. I'm so sorry. Hindi ako nakapag-vlog kanina kasi alam nyo naman na ang dami kong ginawa. So, nabanggit ko yun before ako kaninang umaga pala, ayun, nakapag-vlog naman ako. Sabi ko, mag-sort kami ng mga, ng mga paninda and, ayun, inabot ako ng hapon, tapos, dumiretso kami dito, pagdating ko rito, dumiretso kami ng simbahan, kasi nagsimba kami. Tapos, ayun, super duper tired na sana ako, kasi ayoko nang kumain, matutulog na sana ako, maghihilamos na lang, yung ganong kaso. Sabi ni daddy, hindi na tayo kakain. Nakakaloko. Eh, nagdala ako ng Turks o Turks? Turks. Nagdala ako ng Turks kasi favorite nga ni Chris yun. Tsaka akala ko okay na yung pang dinner namin. Mamaya hindi tayo magdi-dinner, sabi ni Park. So, ayun. Isakto, maglalabasan yung mga sasakyan dyan sa ibaba kasi yung taga 301, nakipagpalit kasi di ata siya lalabas bukas. Ayaw niya daw maistorbo. So, sabi natin, yes, sakto. Halika na, mami. Hanap tayo ng mga kainan. Diyos ko, alam niyo ba? Kung saan kami naghanap ng mga kainan. Nakita lang yung suot namin. Butas pa kayo, butas pa yung damit ko, yung short ko, ganyan lang. Taba ko na, Tapos naka-chinelas lang ako. Naloka. Tapos doon kami dito sa may HK Sun Plaza. Di ba, puro Korean restaurant. Kung naman tayo dyan, yung itsura natin, Nakarating kami, alam nyo kung saan. Nandun sa seaside. Sa MOA. Kaloka. So, ayun, sa Grilla kami nakabili. Tapos, alam niyo bang hiyang-hiya pa rin ako, nandun ako sa sakyan. Tapos, syempre, mga di naman magara na, as in, pang-alis na damit yung mga tao doon. Sakto, may lumabas na manager ata. Yung ginawayan ko na, sabi ko, sir, pwede pa take out lang? Sabi ko, gano'n. Ay, po ba? Tapos, sinabutan ako ng menu. Ganun lang. Sobrang nagkanon talaga. Ngayong araw ata wala silang kanin, kaya naghanap siya ng kanin. Anyway, hindi na rin naman ako nagsaing kasi si Emma kumain na daw, kaya bumili na rin kami ng kanin sa Antox kasi 10 pesos lang. So, ayun, ayoko na pag-worry yung sarili kong luto. Take out na lang, guys. I'm so sorry. Ayun. Kaya, that's it na. Ako ayoko na sana kasi walang kasabay ito. Susubo lang ako kasi yung in-order namin pala is, ayan, ang daldal ko na. Kare-kare. Ayan, kare-kareng bagnet. Tapos, daddy, gusto ko initin mo to ulit, please. Gusto ko yung kumukulo talaga siya. Sinampalukang inihaw na manok. So, ayan lang. Tapos, kanin sa Antox. Bumili ako ng 5. Kaso tulog na yung 2 So, tomorrow na lang sila siguro. Gaya nung isang araw. Agahan na lang sila kumain ng tinake out ko din. So, ayan lang guys pasensya na kayo. Busy-busyhan tayo ngayon. Kaya, wala, sinira yung binili namin. Ngongo na si Porky. Sinira din yung. Kamukha ko na ba? Wala nagagaya. Grabe. Inaantok na ako guys, pero siguro kain. Tapos mag-shower tayo. Good morning! It's 11 AM na guys. 10 minutes bago mag 11 AM. Ayun. Cancel na muna ang trabaho ngayon guys. At ang sakit ng ko. Sakit ng likod ko. Gosh, kailangang ipahinga na muna. Holiday naman ang ilang araw So, kere lang. Makakahapon din naman ako sa mga orders. Yun nga lang, talagang hindi ngayon. Hindi kaya rin ng ng katawan ko. Tapos ang dami na kasing labahin So,
na ano, kung irita na ako. Pati yung tupiin ko, nag-jump pa rin. Diba? So, tutupiin ko yun ngayon. And, mag-breakfast na kami ni Daddy. Breakfast and lunch. Tapos yung anak ko is napagalitan ko kaya nakatulog. So, mamaya na lang siya kakain. Kunin mo na. Yun, ulam namin yung ininit na ano, kagabi. Ininit na pagkain. Tapos gumawa ko ngayon ng ano, ng pork steak. You know. Holy Week may ano yun, may karne. Kaso tagal na yan, kailangan ma-consume na yun. Sayang. Yung isa nga yun, ano ko na, niluto ko na para sa dogs. Kain tayo. Hindi pa ako nakabili ng ano guys ng tripod. Pasensyahan nyo. My 1 week old na tupiin guys. Nakakaloka. Ayun, gawin na natin ngayon inabangan ko yung ano. Yung si Sharon Dara. Sana dalawa ang puso ko. So, ayun lang ang ganap ngayon guys. Dito lang sa bahay, pahinga, no TV, banding-banding with my 2 boys. Kahit walang ginagawa, dito lang. Wala kami maisip na pupuntahan. Yes, finally naman after 7 days. Natupi na siya. Hello guys, alas 5 na. Pero magsasalang ako ng ano, ng labahin. Wala lang, parang gusto ko may ginagawa ako. Yung pahinga ko is gawaing bahay guys. Ayun. Pero carry lang kasi parang naghahanap yung katawan ko ng ano, ng trabaho eh. Ayun, nakapag ano naman ako, nakapagpahinga ako, as in pahinga na upo, pero nag-edit ako ng ano, nag-edit ako ng vlog. Kapag-upload ako ng vlog. So, ayun, medyo malamig ngayon yung ano, yung panahon, parang maginaw. Ayun, kaya sabi ko, maglalaba ako para medyo pagpawisan ako bago ako maligo. Ayun. Dapat pupunta kaming MOA ni Daddy kasi pukunin niya yung ano, yung pina-dry clean niya na ano, na sombrero niya, kaso bukas na siguro. Ayun, and tomorrow din is ayusin ko yung ano, yung sa pag-ibig kasi ano na ako eh, final notice na ako doon. Hindi ko na ayos. Kalimutan ko. Ayun, may 10 days na ako bago para maano yun, maasikaso yun. So, mag-ano pati mag-holiday. So, try ko puntahan bukas. Kasi wala pa ako yung SSS ng RMK. Pero carry na daw yun. Basta meron akong ano, meron akong PIR, meron akong permit. Tapos, so, yun, carry na siya. So, ano ko bukas, agahan ko. Pahatid ko dito yung form nung ano, nung pag-ibig. Para, dyan lang kasi yun eh. So, para ano, maaga ako. Kasi, ang daming tao dyan. Kahit naagahan mo pa guys, grabe. Madaling araw pa lang nakapila ng mga tao dyan. Kaya, nakakaloka din yung ano, yung mag-process ka ng mga, ano, ng mga documents, diba? Mga government chuba-chuba. Kasi, grabe talaga ang pila. Nakakaloka. So, ayun, yun na lang naman ang kukunin ko, pag-ibig, tsaka, ano, pag-ibig nga ba yun? Pag-ibig, tsaka, ano, tsaka SSS na lang ng RMK shop. Ayun, habang nagpupuno tayo ng, ano, ng tubig, chikahan muna tayo. So, kumusta? Kumusta yung mga Holy Week nyo? Sana mga destinasyon nyo? Sila, ano, sila mama, uuwi ata ng Nueva Ecija. Kasi, Thursday, di ba, wala nang mga mall niyan yata for Friday talaga. Pero sabi ko naman sa kanila, pwede na nilang agahan ng pagpunta doon para masulit nila yung ano, yung bakasyon. Tapos kami baka dito lang kami sa ano, sa bahay. Hindi ko pa alam guys, hindi ko pa sure. Baka pumunta din ba doon or ewan ko, parang gusto ko dito muna sa ano, dito muna sa Balarba. Dito muna kami mag tumambay ganon. Tapos si Chris kasi bala ko next week is ipatuloy ko na. Kasi para ano ba, para sa pasukan is ano na, maghilom na, 'di ba? Sabagay mabilis lang naman 'yun, 'di ba? Yung sugat. Kaso mainam na 'yun na ano, mapatuloy na siya bago pa mag-May, mag-June, yung ganon.
Ayun, total nandito lang naman siya lagi sa bahay. Dinner na sila guys. Ayun, niluto kong ano. Bakit wala kayong parehong damit? Napakainit naman kasi. Stig na mukha mo. Yung pork ano. Guys, natatakot na ako ng sweet. Takot na daw siya next week, daddy. Sabi ko, papatuloy na natin siya. Next week, masarap po yan. So, ayun, nakatapos ako guys ng ano, ng paglalaba. O, diba? Ganun ako pag sinipa guys. Charot. Pag ano, kahit na anong oras pa ako magsimula, matatapos at matatapos ko yan. So, ayun, kanina kasi tawag doon, nag-edit ako. So, ayun, pero ang saya, nakatapos din. Ayan, kaso busog pa ako kasi habang naglalaba ako, kumakain ako ng Skyflakes tsaka Milo. Mamaya ako kakain. Ilang araw pala ako guys na walang luto kasi busy sana sa trabaho. Pero bukas, ayun kasi namimiss ko na naman kumain ng ng lutong bahay, yung mga gulay, yung mga dahon-dahon. Gusto ko na naman kumain kaya pupunta tayo. Hinaan mo nga yan, lakas. Lakas ng ano. Namimiss ko na naman maging kambing kaya tayo bukas. Punta tayo sa Cartimar maaga. Ayun, sabi ko sa mga kapatid ko, cancel ulit ang pagbibilang natin. Kasi Holy Week na. Bali, hanggang Wednesday na rin lang naman. So, yung shipping and yung resume namin is next week na. So, ayun. Wala muna. Chill muna tayo guys. Enjoy natin yung yung holiday. Enjoy natin yun, diba? Para makapagpahinga. Kaya, yun. Punta tayo tomorrow. Sama ko kayo. Sama ko si daddy. Para makabili tayo ng mga Kasi, feeling ko wala din silang tinda dyan sa mga palengke, di ba, kapag holiday, hindi rin sila nagtitinda, na mamahinga din sila. Of course, syempre, nagninilay-nilay, kaya mag-stock tayo ng mga seafood. Pero gusto kong magkata ng alimango, ng alimasap. Takam tuloy ako, ano ba yan? Nakakaloka. So, ayun guys, wala naman ang gagawin today. Lang ako sasagot ako ng mga inquiries and order. So, ayun, I'll see you tomorrow. Good night.